guys, welcome back to my channel. So this is Irish and gumawa ako ng makeup look na ginamit ko yung red na lipstick na kabibili ko lang. So I'm very excited to use it kaya gumawa ako ng makeup tutorial na gamit ito. So if you want to see how I was able to achieve this look, please stay. So, welcome back sa channel ko, guys. Ayan, I'm wearing my turban kasi, pag yung hair kasi lagi ko siyang ginaganon. So, mag-turban tayo ngayon. And as usual, dahil nga dry ang aking skin, gagamitin natin itong Lux Organics Soothing Gel na binili ko nung December. Tapos, buy one, take one pa nung binili ko ito. So, madami ito. Yan. Okay, so pagkatapos ng ating moisturizer, gagamitin ko itong Fit Me. Yan. Matte and poreless. Gagamitin ko yung ating sponge gel. So, again, ito yung itsura niya kung meron akong foundation dito, and then, dito yung wala. Ayan siya. And then, gagamitin natin ito. Nag-iisang concealer ko na yung Instant Age Rewind. And then, gagamitin natin itong brush na to. Okay, yan siya. And then, pwede nyo gamitin ito para magmukha siyang more natural. Kaya, pwede namang ito lang. But, we will use this today. And then, gagamitin natin itong Maybelline. Kasi meron siyang extra coverage. So, and then, gagamitin natin ito
Maybelline Fashion Brow Ultra Fluffy. So, gagawin na natin yung ating eye makeup. At kanina, nakalimutan kong mag-primer. But, yung ating mata, lalagyan natin ng primer. Yung ating crease or lids. Para mag-stay yung ating makeup. Or na meron ako, so ito yung gagamitin natin. So, I'll just put this all over my lids. And then, gagamitin natin itong L'Oreal Paris na ating palette. At, gagamitin natin ito. This one, yung pinaka-white, pinaka-light, ito. Ilagay lang natin siya dito sa ating brow bone area. Yan. Ayan. And then, the same brush. Yan. The same brush. Gagamitin ko siya para dito sa ating base. Which is this one. Ito. Ito. Yan. Since nga hooded eyes ako, kaya kailangan kong itaas yung aking base hanggang dito sa taas kasi hindi siya nakikita pag dito lang siya sa baba, pag dito lang siya. Pag binuksan ko yung mata ko na ganyan, see, hooded, natatago yung makeup. So, kailangan itaas siya hanggang sa taas. So, this brush, itong brush ang gagamitin ko, ito. Itong peach lang. Lagyan natin siya sa crease. Huwag nating lalagpasan yung first na base na nilagay natin. So, dito lang siya. Gamitin natin itong brush na to. Para siyang pencil brush. Kunin natin ito. Dito sa taas. And then, kumuha tayo ng yan, ng ganitong brush. And then, gamitin natin itong palette from the Nudes Maybelline.
kunin natin itong brown. Then, ilagay ulit natin siya. Itap natin siya dun. Then, ulit natin ito. And then, i-darken lang natin dito yung crease. Gamit ulit itong palette na to. Ko yung brush na to, babasahin ko siya. Gold. Tapos ilalagay ko dito siya sa under eyes. Under eyes. Dito sa baba ng crease. And then, gagamitin natin itong Hyper Ink. Hyper Ink. Hyper Ink from Maybelline. Gagawa tayo ng winged liner. Yan siya. And then, tapos, kunin natin itong Ever Advanced Eye Definer. Yan. And then, lagyan lang natin yung ating lower lash line. Itong brush. And also, kuha tayo nito. Parehas nung nilagay natin dito. So, parehas lang na brush ang gagamitin natin. Lagyan natin siya sa lower lash line. Dito. Tapos, gagamitin natin itong Nichido Dark Brow. Let's line our waterline. Using this pencil brush from Merinote, gagamitin natin siya para lagyan ng highlights ang ating inner corner. At ang gagamitin nating highlights, this one, ito.
this. There you go. So, yan na. Tapos yung may mga mahabang pilik mata, yung may mga pilik mata, and then you can just curl your lashes, and then you can add falsies, ganyan. So, I will just do the other eye, and then I'll get back to you. So, tapos na yung ating eyes. Now, let us contour our face. At gagamitin natin itong detailed contour, 4-in-1, contour and blush. And, sure ba? Ayan, we will use this to contour. At itong brush na itong gagamitin ko, we'll use it to contour. Brush. We'll use this brush and this blush. Ito. For our highlights, we'll use this. Ito, yung highlight ng Silitech. Yan. Use this, yung kabibili ko na lipstick from Detail, and this is in the shade Femi. Yan, this is a very red siya ng lipstick. This is how it looks like. Run away, run away. And I know I'm right now. We can change anything and make it better together. Now we're strong, don't question it. The truth will break your chains. We have the key. Open your eyes and see.